Who doesn't want street foods? At kung usapang street foods, hindi mawawala ang paborito ng mga Pinoy, ihaw-ihaw. Dito sa Barangay Bersamin, matatagpuan ang ihaw-ihaw. Hindi ka mabibigo sa pagpunta dahil masarap na, mura pa. Sa halagang 5 pesos hanggang 15 pesos, marami ka ng pagpipilian mula sa kanilang bestseller na isaw hanggang sa balunan, balat, Betamax, longganisa, ulo ng manok at marami pang iba. Year 2016 po na nag-start pong mag-business ng ihaw. Dinayo po, hindi lang naman po taga Alcala, mga taga ibang din po, bayan. Siyempre sobrang saya po kasi yung kita medyo lumaki, tapos nakikilala din po yung yung hindi lang po pride namin pero pride din ng Alcala po, ng bayan ng Alcala. Libre po kasi ni Lujan Hierro. Tsaka masarap dito sa Bersamin. Hindi na po namin mabilang kasi sobrang sarap. Nanood po yung marination nila. Kaya gustong gusto ko po. Sa pinsan ko po kasi yung girlfriend niya taga lang dyan po sa Santa Monica. So dinala po kami dito. Since then, balik-balik na kami. Yung balunan po, balon-balunan. At saka po yung paa, sobrang lambot. Sobrang sarap, kaya babalik-balik talaga. Even it's small business po, na ihaw-ihaw, through word of mouth po. Ang dami pong nagsasabi na masarap po ang kanilang mga binibenta. Kaya dahil doon, madami pong turista na dumadayo po doon. At mas nakikilala ang aming bayan na Alcala. Bukas ang Prince Ihaw-Ihaw mula alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Mabilis magkaubusan kaya kung nais matikman ang kanilang paninda, magpunta ng mas maaga. I-try na natin ang pinagmamalaking ihaw-ihaw dito sa Bersamin, Alcala, Pangasinan. Ang napili ko ay balat at hotdog. Masarap yung pagkaka-marinate ng meat and at the same time, nagko-complement sila ng suka. Hindi lamang itong ihaw-ihaw ang kilala dito sa Alcala dahil isang produkto ang dahilan na rin upang mas lalong maging matunog ang bayan. Ang aming One Town, One Product, Veggie Noodles.